Hello guys! Welcome back to my channel! Okay, basics po muna tayo ng dividend investing. May mga nagtatanong po kasi mga beginner, paano ba mag-calculate ng dividend yield? welcome back. Ayan, may mga nagtatanong po kasi mga beginner. Actually, kahit mga personal friends ko po, no, nagtatanong po sa akin, nag vpn Kuya John, paano ba nakakalculate ang dividend yield na yan? So, pagbigyan po muna natin ang ating mga kaibigan na nag-uumpisa pa lang sa dividend investing. Very, very important topic. Simple lang naman po ito. No? Okay, basic po muna tayo. No? Kasi, may nga, maraming mga beginner sa channel po natin. Pero by definition, ang dividend yield po ay yung ratio no kapag dinivide po natin yung dividend na natanggap po natin at saka yung price kung magkano po natin nabili yung stocks Ganoon lang naman po siya ka simple no it shows how much a company pays out dividend each year relative po kung magkano natin nabili yung stock no ayan so ang umpisa po natin gagawin ay hahanapin po na, na muna natin magkano ang presyo ng stock today sa market or kung magkano mo nabili no today or kung magkano mo nabili kayo po bahala kung ano po mas gusto po ninyong price na gagamitin no ayan so pwede po kayo pumunta sa inyong broker sa MSN Money sa Edge website ng Philippine Stock Exchange sa market watch po saan po ninyo gusto no doon po natin makikita yung price no ayan so halimbawa i-look up po natin si Price Philippines ito po gusto kong nga uh, example today no na big po uh, na ng dividend yield no so i-google lang natin uh, Price Philippines MSN Money ayan lalabas po siya at pagpasok po natin makikita na po natin yung presyo niya na 5.20 po siya ngayon 5 pesos and 20 centavos ang isa pong share yan po ang kanyang price no okay so pwede na po tayong nakuha na po natin yung isang component magkano yung presyo per share ngayon ang susunod po papasok na po tayo. Kukunin po natin magkano yung naging dividend sa na ibinigay ng company po na iyan. So, papasok po tayo. Usually, sa broker po natin, meron pong information po yan. No? So, uh, sa mga nag-uumpisa po sa inyo, no? malamang po may mga broker accounts na rin po kayo at gusto po ninyo matuto ng dividend investing. Yun. Pasok lang po kayo. Eh. Login lang po kayo. No? Oh, yan. Yeah, no? Okay. So, eto ginawa ko po yung video na to noong 2024. Um, February. So, mas maganda po yung previous year, no? Ang, ang gagamitin po natin. Kasi yung current year, hindi pa po tapos, no? Lalo na kung nasa kalagit na ka ng taon, umpisa ng taon. Minsan, hindi pa po tapos mamigay ng dividend sa mga company. So, usually, gamitin na lang po natin yung previous years, no? Kasi yung current year is just ongoing. Ayan. So, 2024 po ngayon, ha? Ayan. Kunwari, nag-login po tayo sa First Metrosec. May account po ko sa First Metrosec. Ganun lang naman po, no? Ayan. Tapos, pupunta po kayo sa research, dividend history at ayan na po pagpasok po doon, i-type niyo na po yung code ng stock na gusto po niyo. So si Price Philippines yung gusto ko mong stock, PPC po ang symbol po niya. Ayan lang po, i-type niyo lang po doon, click nyo po yung go at lalabas na po for 2023 ang pinag pinamigay po nila ay 17 cents at 14 cents. Ayun po ang pinamigay nila. So 17 and 14 cents in total 31 cents po ang pinagmigay po nila. Yan po ang dividend po ni PPC for the whole 2023. So tapos na po, meron na po na tayo ng dalawang component, 31 cents sa pinamigay na dividend at i-divide po natin ng 520 na presyo po niya today. Ayun na po, i-divide lang po natin at i-calculator lang po natin yan at lalabas na po ang ang, uh, ang sagot <laughs> 0.0596 ayan no so this is in decimal so i-convert lang po natin into percent i-multiply nyo ng 100 so ang lalabas po dito ay 5.96% almost 6% ang ganda na po no PPC kaya gustong gusto ko po yung stock po na ito, no okay kaya kahit basic lang po no syempre ayan no may, may stock recommendation pa rin po tayo <laughs> alright Yeah so it means po the price you pay yung price yung ibinayad mo 5.96% ang babalik po sa by way of dividends sa loob ng isang taon no Lalo, nung last year no 2023 5.96 ibinalik sa yo for the price na ibinayad mo na 5 2020. Ayan, maliwanag po ba? Ayan, take note lang po, no? may tax po na 10% sa Pilipinas. Yan po ang batas, may tax na 10%. Although may usap-usapan sa PIFITA, iting niyo po sa taas, yung PIFITA, okay, ililing ko po sa taas, pero hindi po natuloy yung PIFITA na i-increase sana sa 15%, 10% pa rin po. Pero sa mga stocks po na, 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 na nasa Canada, like Sun Life, Man Life, ang alam ko po, 15% po ang tax po nila, kahit po sa Pilipinas po ninyo binili, no? uh, na list po siya sa Pilipinas. 15% po ang ang tax mo sa dividends po noon. Pero yung mga ibang companies po usually 10% lang po, no? Okay. So take note lang po hindi mo makukuha ng buong buo yung 31 cents may bawas po yon, no? Okay, no? 10%, no? So yung 31 cents mo mababawasan ng 3.1%, no? Natitira na lang sa mga 28, 27, 28%, yo. No? Okay. So we get income and profits sa ating investment kahit hindi po natin ibinenta ang ating uh, stocks no kahit nandun lang nasa account na natin kumikita pa rin po tayo no kasi yung iba sabi uh, buy low sell high pero in this case hindi po kailangan sa dividend investing eh yun may kita ka pa rin kahit hindi ka nagbebenta yun ang kagandahan po no, no? and wala uh, lang lang po no ang sinasabi na po ng maraming eksperto po no sa stock market sabi po nila maraming expert na nagsasabi ako po naniniwala po ko dito ang ideal range po talaga is between 4% and 7%, yan po ang ideal na value po yun, eh, no, ng uh, dividend uh, yield, no? Kasi yung mga lower, hindi masyadong interesting, no? Pag masyadong mo less than 4, hindi siya masyadong nakaka-inspire. And kung greater than 7%, baka po kasi may catch, baka may catch, ayan, no? Okay, kasi, ayan, take note po, no? Uh, note lang po, no, sa inyo po lahat, no? Since yung formula po na ito ay nagde-depende po sa price at alam nyo naman po sa stock market, nagpa fluctuate po ang presyo ng isang stock. So, nagpa fluctuate din po ang dividend yield. Depende po kung kailan niyo po siya inalculate. Kaya minsan, pag nagsasabi po ako sa inyong dividend yield, sinasabi ko rin po yung pecha. <laughs> ano yung reference price ko po. No? Ayun lang naman po. No? And, Uh, balik po tayo sa dividend yield na 4 to 7% no. Uh, wag wag po tayo masyadong matalino no. Masyadong papakatalino na sasabihin natin, uh, i-filter natin yung sobrang taas ng dividend yield yun ang maganda, no? 10% or higher. It does not work that way. Mag-iingat po kayo. Kasi po, the reason na mataas po yung dividend yield po niyan ay dahil po yung stock po na yan ay bumagsak po ang presyo. Bumagsak ang presyo po niya, kaya po mataas ang dividend yield. So, bakit po magsak ang presyo niya? Kailangan mo maintindihan kung bakit. So, you have to do additional research, no? Hindi po pwedeng pagkatiwalaan basta mataas ang yield. Hindi po ganun po yun additional di research kailangan mo maintindihan bakit bumagsak ang presyo niyan bakit ang taas-taas ang dividend yield bakit napaka unusual ano ang catch usually meron po yang catch okay ayun lang po good stuff to note gusto ko lang pong i-note in po sa inyo no na don't use dividend yield alone in your analysis kulang po yan isang component lang po yan ng analysis marami po ang factor po ito sa mga beginners po diyan marami yung factor kayong kailangan i-consider and Always, always, huwag mo kayong mapasilaw sa mataas na dividend yield. It's always better to choose some, the one that has increasing dividends. No? Kung titignan po ninyo yung history po niya ng maraming taon, dapat na, mas maganda po nakikita natin pataas ng pataas ng pataas ng dividends. Mas better po yun kahit na mas mababa ng konti kesa po sa stock na biglaan big time ang laki-laki ng dividend yield, no? Mas maganda yung consistent po, no, Kesa yung malaki agad. Okay? And other things to note, no? Uh, magandang insurance po itong dividend stocks po na to, no. In case price of the stock is not going up, lalo na po ngayon nasa bear market po tayo at uh, sinasabi nga po nila, no, uh, ayaw umangat ng presyo. So, so what kung hindi umangat ang presyo ng stock sa market, sumusweldo ka naman by way of dividend. So okay ka pa rin, no? You're in good hands. So, sa mga ganitong panahon na bear market, hindi gumagalaw ang market, napakababa ng presyo, samantalahin po natin at napakaganda po talaga ng strategy po ito na mapasok tayo sa dividend stocks. And always po, no? Reinvest yung dividends po, no? Kung hindi nyo naman po kailangan, no? yung mga dividends po ninyo na natatanggap po ninyo, eh huwag nyo pong itong ano, huwag nyo pong nagastusin. It is always better na i-reinvest po ninyo ang dividends na nakukuha po ninyo. Kahit po 3% lang po yan or 4%, napakalaking bagay po yan. No, nagko-compound po kasi yan kapag nireinvest po ninyo. Malaki po ang difference po yan sa nireinvest nyo sa hindi. Grabe po, ang laki, laki, laki babagsak po ang baba po ninyo sa sobrang laki ng difference. Hindi ko na po i-calculate. Pero pag ito po sinuma ninyo in 20, 30, 40 years, ang laki po na nawawala po sa inyo kung hindi po kayo nagre-reinvest. So kung hindi nyo naman po kailangan ng pera, hindi pa po kayo retired at, in, at may hanap buhay naman po kayo maayos, huwag nyo pong galawin muna. Hayaan nyo muna lumago na lumago. Yan. Ipasok, ibalik nyo lang, ibalik. Bumili ulit kayo ng stock po no, na nagbabayad ng dividends no, para lumago po ang ating investment at meron po tayong aasahan sa ating pagtanda. No? Okay, so more power po sa inyo, sa inyong dividend investing. I wish you all the all the good fortunes in the world. No? Ayan, sa next video po, simple lang din po ang ilalabas po natin paano makakalculate ng intrinsic value ng isang dividend stock. Mayroon pong formula po yan. No? Kung dividends na po ang ating titingnan sa next video po yan. And disclaimer lang po, basahin nyo na po mga disclaimer, alam alam nyo na po yan, no? Okay, like, subscribe, share, hit the notification bell, comment lang po kayo sa so, baba, wow, kwentuhan po tayo kung may additional questions po kayo, no? To God be the glory, happy investing po sa inyo, God bless, bye-bye, good night.